What do you want? Dali. Ha? Alin dyan? Ha? Sige. Ha? Aling maliit. Anong gusto mo? Bibi. You want rice? Oh. Give me your plate. What else? Ano pa? Ha? This one? Ano yan? Fried shrimp. I want fried shrimp. All of them. Yay! Yay! What else? Can I eat? Ha? Can I eat first? Sige na. Ha? Chicken daw, Papa. Chicken? Oh, chicken. Oh, come here. Isabel. Matindi ka talaga. Ha? Pipino. May pipino ba? Parang wala. Oh, Bel, how many pipino? 2 3 Ano, Bel? Yummy? Pipino? Pipino talaga yan. Yan. So, nandito kami sa Great Buffet of China. Nag-iya ito eh. Ano, may hangover? May hangover yan. Nag-ano yan eh. Matid ng kasal kahapon. Sinundo ko ng ano na, 11 na, magto-12 na no. Sa TCU. Kasi lahat ng kasama ko, Daddy, Oh. bili ng inumin ko. Parang happy-happy sila na pinapainom ako. Kaya pagising ngayon, puntaan niya tayo ng ano, buffet. Okay. Masarap yung handa doon sa kasal. Congratulations kay Tita Sheila. And pangalan ng asawa? Ryan. Tito Ryan. Burrito ko to. Huli kong punta dito nang nandito si Mama eh. Masarap yung steak. Ha? Ayoko ng steak. Okay na ako nito. Itong ribs nila. Masarap yan. Yan at kakain muna kami at mamaya ipunta tayo ng Costco, no? Alright. Happy. Uy, happy. Nalulububot. Ano sa Costco si Isabel? Busy ang Costco. Ano, Bel? Ano bibili mo dito sa Costco, Bel? What are you gonna buy? Pahinante. May hinahanap si inay na si Ravi. Baka sa kabilang Costco yun, hindi dito. South? Baka ubos na. Moisturizer ata. But not eaten. Ano yan? For me. For you. For me. Bubble bath ata. Huh? Paubos na? Cetaphil pala ni, bakong CeraVe. Cetaphil. Nakasil yan? I don't know, nakita ko lang dun randomly. So paano yan? Ito ang kukunin mo? Pwede na, try pa. Magkano yan? I don't know. Let's go na. Hindi para si Ravi. Cetaphil pala yung nakita ni Cetaphil Joanna. pala yun ay. Pero kit man, let's try. Let's try. Pampunas. Nakakuha ba si Mama ng ganyan? Hindi. Parang naghihanap siya ng ganyan, di ba? Papabili. Papabili. Oh, tingnan ka ng ano. At tumingin ka ng damit. Nakasale. Pass. Nung isang araw, nakakuha ko ng ano dito, di ba? Yung John Deere, $9. Yung John Deere na long sleeve. Ayan. Speaking, $9 pa rin. Itim yung kinuha ko nito eh. Long sleeve. Okay naman tong green, oh. Okay na to, Dad. Okay na yung black.
parang walang masyadong pwedeng mabili dito sa Costco. Priorities. Ano, Bel? Wala, Sunday, pero maraming tao Sunday kasi ngayon eh. At least makapaglibot-libot. Magano kita, Daddy? Watermelon? Okay, watermelon. May mga pang ano na, dekorasyon na sila dun sa kabila, mga pang Pasko. Ano, Bel? Mas mama? Nasaan si Joanna? Ayun, no? Mga pang Pasko na yun eh. September 1 na ba ngayon? Di ba? 31. August 31? Oh. Sa Pilipinas, mamaya, si Okay. ano na, whenever I see. Nakita ko nga sa Facebook kanina, nakasilip si Jose Marichan, si Gary V, si Ariel Rivera, si ano, Marie Carey. Ano, Bel? Yang dog na yan, Isabel, every year nandito yan. Pasko na. Bilis nung... Magla kita kanina sa luwas? Pwede rin. Diba sa ano ta? Sa terrace? Ay, terrace, sa patio? Oh, pwede rin. Ano? Mm. Para may Christmas. Baka kita sa Home Depot. Ha? Sa Home Depot. Si friend ni Isabel. Say hi. Hi. Friend ni Isabel yun, oh. Giant skeleton. Ang ganda. Oh, yeah. Ito na lang. Papa, this Kasi napakalaki na yung isang. Too much na. Yeah. is that a watermelon? Watermelon. 9 na $10 sa cherries. Siguro isa lang. Maganda to sa ano, sa uric acid. For your birthday. Matagal pa birthday mo. Ano? I want a cake. Kawawa. Let's go, let's go. Bayad ka na. Let's go, bayad na. Let's go superstore. Ano da yan? Takot daw siya kasi baka daw kunin siya tapos dalhin na siya bahay nila. Saan? Yeah. Ah, dito. Bayad. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Bayad na tayo. Celery. So, yung maliit lang, Bel. Pwede na yun. Oh. This one. Wow. Put it here. Wow. Heavy. Heavy? Ako na. Apple. Mamaya, pag punta ni Mama dito. You want that one? Green or red? Right, choose one. Green or red? Choose one. This one, baby, is good, though. Oh. This one. Dali na. Green or red? Oh, choose Green one. Or red? I don't know. Green or red? Green or red? Ano na lang. Pang ano lang, panglagay lang sa ano, pancit bell. This one. That one is for fancy. For pancit. Papa will cook pancit. Walang malaking pancit doon sa superstore. Kaya dan ako dito sa MOA. Kami. Ito. UFC. UFC. Tapos ano pa ba? Fish balls. Fish balls. Ano na siguro yan? Wala, ibang fishball kasi yan nandun sa ano, superstore eh. Yung flat. Buti ko yung pabilog. May mga ano naman. Crab. May buhay pa yan, ha? Bira to. Ano kaya? So yan ano, at kami ay nakauwi na rin, no? At ako ay magluluto ng pansit, kaya dumaan kami ng superstore at ng MOA kasi si Joanna ay mamaya magdadala ng pansit sa kanyang trabaho kasi
nakapag-promise daw siya sa mga ka-workmates niya. Yan. So, nagpapahinga at medyo masakit ang ulo. Kasi kagabi, nag-party yan. So, mga 12 midnight na namin sinundo ni Isabel dyan sa TCU. Kasi kasal nung katrabaho nila. Yan, si Sheila. Yan. So, ako ay magluluto muna para pagising niya ready na ang kanyang dadaling pansit. Yan. So, wala naman ibang magluluto niyan. Ako. Alright. It's been quite a while since I've seen you smile. Take time for yourself, or say it's good to be you. Been soaking so long, your head's hanging down, your face stuck in a frown. Well, listen, baby, I'm done trying to keep it together and wondering whether I'm right or I'm wrong. And all I need is a song. Let's sing it together for now or forever. Yeah, baby, it's on tonight. 'Cause life is a party and the world is a dance floor. Everybody live it up. Live it like you're never gonna give it up. Life is a party, so let's get what we came for. Everybody live it, 'cause the world is a dance floor tonight. One more again. Hey, you don't need to blame the guilt or the shame. You see, sometimes we all just need to learn the hard way to stop looking down, to turn it around. You just turn up the sound, sing with me, baby. I'm done trying to keep it together and wondering whether I'm right or I'm wrong. And all I need is a song. Let's sing it together for now or forever. Yeah, baby, it's on tonight. 'Cause life is a party and the world is a dance floor. Everybody live it up. Live it like you're never gonna give it up. Life is a party, so let's get what we came for. Everybody live it, 'cause the world is a dance floor tonight. So, yun, luto ng aking pansit. Ang init. May dadalhin na mamaya si Joanna. Okay naman siguro yan. Okay naman ang lasa. Yan. Lipat ko lang dun sa lalagyan. Magpiprito pa pala ako ng fish balls. Yeah, baby, it's on tonight. Ano, okay na yung pansit? Of course. Kasi yung katrabaho ko. Hindi pa nga kayo mabusog na. Dami. May natira pa nga. Oh, may natira pa sa amin ni Sabi. Sabi kasi, dinner namin. Sabi kasi nung katrabaho ko ng Canadian, ang sarap yun ng pansit. Sabi ko, ano ba yung mga gusto ko? Mga ang daling lutuin ng asawa ko. Tapos sabi ko, dalhan kita. Kasi andun din yung isa kong Canadian din. Sabi ko, I'll bring you some to hanggang sa, sige, magdala tuloy ako ng madami. Sorry. Tama. Pati doon sa trabaho ko, ang nire-request nila bihon naman. Kaya, dadala ko sila ng bihon. May budget. Sabi mo, money down. Tingi-tingi, Hindi, mura lang naman kasi mga gulay dito. Tapos yung pansit. Tinext ko si, okay lang naman. Tinext ko si Para Sweetie. malasahan nila, mga luto natin, mga Pilipino. May katrabaho din kasi ako si Sweetie. Nagpapa-order siya ng siomay, kung ano-ano. Tapos tinext ko, sabi ko, may siomay ka ba tonight? Kaya lang paalis na daw siya. Well, hatid ko muna si Joanna. Thank you. Alright. Thank you. The next day. This one is not broken? Isabel. Pero bawal yan. Nagpo-asid ng mga burak. Daddy. Ha? Pero bawal ko na nagpo-asid ng burak. Ang bahala naman sila. Kumuha ng mga bulaklak. Salamat. Nasaktuhan namin ng train. Kasi pag nagsakay ka sa train, halos naikot na. May train. Para hindi na ka maglakad masyado. Siguro kita kasya to. Ilan ta?
Sana kasya. Parang hindi ah. Ano? Sa ano na kami sa last ride ng ano? Train. Di umabot si Isabel. Okay, lahat is with the first. Oo. Tingnan natin, Kasi daddy, may animal ba dyan? Kasi daddy, pag nagsakay ka dyan, dito na kayo maglakaw at dyan. Right? Pwede man sa may ano, malaw kita naman sa butterfly. Hindi, doon muna kita sa bear. Sa bear. Tapos gusto nyo daan dyan sa playground. Sa playground. No, I want the butterfly. Get on in the butterfly. So, bali, Labor Day ngayon. Time and a Long half. weekend, long weekends. Yung may mga pasok. Time and a half. Time and a half, oo. From night shift. Time and a half. Hindi na ako pasok mga bayad naman ako. O pasok pa. So, parang mas lugi ako. Kasi pumasok ako. Bukas na lang ako papasok. Nobel. Ano na lang? Bibi, do you want mama to go to work tonight? No. No. Okay. No po. No. Show your kilikili. Show your So yung kilikili. kilikili. Show your So yung kilikili. kilikili. Bata pa, may tattoo ka na. Bata pa, may tattoo ka na. Show your kilikili. Show your kilikili. Nakakainip umupo dun eh. Isabel. Come here, Isabel. Come here. Tingnan ko anong nandito. Parang puro lang cage ah. Wala pa naman yung ano. Train. Ay, may wolf. Bibi! Isabel! May wolf oh. Wolf. Mga white. Wolf siguro yan. Come here. Yun o, naglalaro oh. Habang kami ay naghihintay. Ano kaya to? Arctic wolf pala. Itong mga wolf nga. Playing. Oh, it's taking a pee. Can you go in there? What are those, Penny? They look like Kylo, just white. Ang laki nila. Doggy. And doggies. Wolf. Doggy. Ayan pala. Look at the tracks. We're in here. Ha? We're in here. So wolf, yeah, you're here oh. Sabi you're here. Tingnan natin, may owl daw dito oh. Oh. Wait, Papa, wait. Hmm. Can we go on the picnic? Ha? Dadaanan natin yan mamaya sa ano? Sa What is train. that called? Washroom. Here, Isabel. Bibi oh. Ay, nandun oh. Isabel, your owl oh. Ang laki. Ano sa gilid. Bibi owl oh. Look. I can see. It's right there oh. Looking at you. I can see. Bel. Just a few things before we go. Make sure you Sarado na last trip na yun. at all times throughout the trip. Please don't jump out of the train while it's moving. If you drop something, just yell and then I can stop the train. You can hop out and grab it. And just try to... Kapit bahay pala siya. Kelly, Kelly. Follow ears. You like animals? Of course. Berry. Ah, berries. Butterfly house. Butterfly house. White butterfly. Zebra pie. Yes. No? Prairie dog. Oh, prairie dog. Sa gilid yun. Oh. Marami sila nandun sa loob. Get out. Now you're a soldier. Please, Summer, you can still play it. It's an bison. Wow, look at that, a bison. Or mini goat. Daddy, goat. I remember Bison. this place. I remember this. Meron pa doon sa dulong Hey, bison. look. More
More bison. Look at you. Oh, yun pa. Piggy. Galit na yung mga pig. Bad trip na. Paulit-ulit na lang kanya itong dumadaan. Ayan. Hey, are you gonna come and eat ice cream? Hey! Goat. You see that? Big one sheep. Sheep pa na to. Hey, another hut. Yan o. Belo, look. Look, Belo. A sheep dahil, baby. Sheep daw, sheep. Oh, that's a goat. Mountain goat. Oh, mountain goat. You know? Look at those green leaves. Yan dyan o. All ba yun o eagle? Ahok. Red-tailed. Oh. Rapid na. Bilis lang na, Bel. Bingo. Tulog. Nandito ba si Bear? Nandiyan ata si Bear, no? Ano yan? Ah, lemur. Look pa. Look animals. He's so cute. He's so cute. Ah, nandiyan ata si Bear. Wala si Bear, anak. There's the bear. Oh, it's right there, oh. Sa water. Wala sa mood. Yay! Bye, see you later. Okay. Lakad-lakad na lang. Bye. May monkey. Uy, mahulog ka. Okay. Ah, okay. Grabe. Hindi naman madulas. It's okay ba yan? Parigusan ko na lang. Dapat sa taas ka, Daddy. Para mas tayo siya. 1, 2, 3, slide. Daddy, mali. Gusto niya, ganyan. Okay. Daddy, di ko kung maintindihan. Sa totoo lang. Ah, okay. Gusto niya. Papa, I don't need some help. Oh, wow. Okay. Papa, I don't need some help. Ano I don't need some help? Uy, ano ka? Oh my God. You don't need some milk. Niluluko mo. Starving ka na? Eh, katapos mo lang maglaro ay. Pygmy goat pala yan. Bye, goat. Bye bye goat. Gaalasin ko na, magsasara na to eh. Pakailanganap tayo. Hindi ka tumatayon. Wala, yung kambal mo, nagpakita na.
Ay, may That us, Ha? Who's mad at us? the eagle. Why? The eagle. Because we laughed at him. Oh, we laughed at him. The eagle is mad at us because we laughed at him. Why did we laugh at him? Nagtago kasi yung ano eh. Ben, nagtago na. Bibi, oh, yan oh. Pero yan, dua. Baka may papabili naman ng isa. Hindi. No, no, no. Come on, say bye animals. Say mo, mwah. Like it. Yan. Anong nakita mo? Mga animals? Ah, anong mga animals? Anong mga animals? Monkey Isabel. Si Monkey. No, monkey. Papa, Are you hungry na? si Jaguar Isabel. Si Jaguar Isabel? May Jaguar ba doon? Parang wala. Parang walang Jaguar. You know, alas 5 na. Nagsasara ng ano, ay mag-alas 5 na. Nagsasara ng Saskatoon Zoo. Uwi ka na. Sabi niya, bye-bye Zoo! Bye, Zoo. Bye-bye, Zoo. Ano na, yung donut niya na, sa sasakyan. In teacup. May donut ka And sa teacup. sasakyan. Eh, may teacup Gusto ni ka. Daddy mag-picnic. Ah, picnic daw ang gusto nito eh. This is Isabel's day. In cup. Hmm? Ano yan? Anong baon mo, Day? Daddy may mga ganso. Ay may mga goose. Goose. Paano kita kaya? Nangahabol pati yan. Daddy ka kanya. Bibi, please wait. Hindi naman yan pupunta dito. Oh, wear your jacket. Pag nahiling na yung tato mo, ay nako. Let's eat your ano. Ano binili ni Isabel? Wow! Barbie donut. Can I eat na? Daddy, wala kitang tubig. Walang tubig. Bilhin tayo mamaya. Daddy, saan na tayo sa... Sa wakas, ready na kumain. Patilis eh. Thank you. I'm gonna get the pamunas. Kagabi kasi si Isabel bago matulog sabi niya gusto niya raw mag-picnic. Me. Okay. I'll give you. Simple lang naman ang gusto niya. Tamang-tama walang pasok si Joanna. Labor Day ngayon. One or this Hindi one? ako nag-pick up. Which one do you want? The brown one please. Pumunta na kami ng zoo. May mga nag-ano daddy May fishing, May tapos may daddy may picnic. nagba-barbecue. Ano kaya? Hi guys. Bikini man. Baka naman. Burahot niya. Thank you. Ano naman kasi to unplanned, kinda unplanned. Sabihin mo, come on guys, let's eat. Come on, guys. Let's eat donut. I don't want chocolate drink, I want tea. Belle, I'm thirsty. Can I have some tea? Sorry, it's for dessert. Oh. Stop! It's for dessert. I want dessert na. But dessert is not yet. Nah. Papa, that was mine. Share. Share. Yung baga half pa This is a lot, Slide. Kabelo. Kaso wala namang kalaro. Higher one. Yeah. Spin. No, not yet pa nga ni. Huh? Slow na baga oh. Papa, stop it. Oh. Papa, let's go in this tunnel. Go ahead na. Papa, your turn. Papa, Alikot. Oh no. Grab Papa. Help Papa. Grab me. Oh no. Oh no.
ding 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 ding. Balik. Wala. Slowly. Napakatahimik dito. Kasi yung iba siguro long drive, no? Kasi nga long weekends. Labor Day dito sa Canada ngayon, kaya tahimik ang city. At pala maganda dito, may frisbee oh. Yeah, slide na. So, yan, tamang-tama no, habang nandito ako sa sapot ni Spider-Man. Yan. Yan. Gusto po... Ha? Hi, Brother Koala. Yan, gusto ko lang shout out po si Sir Joven, yan, kaibigan ni Sir Brian and ang misis niya si Ma'am Azra. Yan, shout out po sa inyo. Salamat po sa panonood yan. Sabi ni Sir Brian kawork niya pala si Sir Joven ano. Yan, si Sir Brian Dumitita yung nagtatattoo. Yan, sabi niya ay nanonood daw sa amin si Sir Joven and si Ma'am Azra. Hello po sa inyo dyan. Yan. Yan, nandito kami sa tawag ditong lugar na to, Bel? Dito sa may zoo. Forestry. Isabel. Yan. Daanan, Bel, ha? New Island? New Island? Okay. Sa Stonebridge. Si Joanna nandun eh. Stonebridge. Mamaya, pagdaan natin ng ng Marvin. Siopaw. Ha? Tawagan mo sila kung may pa. Loaded. Magpa-reserve ka ng ng 1 bucket. Annabelle, okay ka na? Okay nga. Broccoli. Did you wash your hand? No. Not Come on, let's wash your yet. Mama. Iba man kaya talaga di pag kung eat all you can, you know? Okay, here we Oh, go. Mori. Here we go, okay.
Busy yung isa eh. Busy si Isabela eh. May dalang laruan eh. Uy! Madali mo nilaog sa nguso mo. What? I want a sushi. With sushi? With Okay. chopsticks. With chopsticks, wow. Ayos ka talaga, Bella. Nakarami rin si Isabela. Thank you. Thank Is you. it good, Isabel? Is it good? Yes. Thank you.